meron nga pala tayong tatlong sausawan. Meron tayong bagoong alamang, asin na may sili, at toyo na may asukal at sili. Ito yung mga perfect pang sausawan ng hilaw na mangga. Hi guys! Magandang araw! Meron nga pala ako ditong tatlong hilaw na mangga at bagoong alamang. Wait lang, balatan ko lang to guys dahil excited na talaga akong kumain. Ay, medyo maniban na siya. Ayan o, parang color yellow na. Pero mas masarap pag hilaw na hilaw. Ayan. Nangangasim na ako. Ang bango niya. Ang bango. And wait lang guys, balatan ko lang to. Ito na guys, nabalatan ko na siya. So, hugasan ko lang ito at hihiwain. Ito na siya guys, nahugasan at nahiwa ko na tong manggang hilaw. At meron nga pala tayong tatlong sausawan. Meron tayong bagoong alamang, asin na may sili, at toyo na may asukal at sili. Ito yung mga perfect pang sausawan ng hilaw na mangga. Tara, tikman na natin. Dito muna tayo sa bagoong alamang. Kain po tayo. Sarap. Next muna natin tong asin na may sili. Tingnan natin kung ano yung perfect talaga. Harap. Next natin tong toyo. Toyo na may sili at asukal. Perfect din. Lahat sila talaga bagay na bagay sa hilaw na mangga. Pinakagusto ko talaga dito ay bagoong alamang. Bukod sa tatlong sausawan na to, meron pa ba kayong naiisip na perfect pang sausawan ng mangga? Paki-comment naman dyan. Asin na may sili. Ang crunchy pa ng mangga natin. At ang bagong-bago pa na. Toyo. Grabe, crunchy pa talaga siya. Harap. Grabe, kahit ano dito, perfect talaga. Bagay na bagay. Sa inyo ba, nagbubunga na yung mga mangga? Or bulaklak pa lang din? Ayan, dito kasi sa amin, bulaklak pa lang. So, magsasawa tayo sa mangga pag nagbunga na. Ang dami. Harap. Last na natin to. Sarap. Grabe. Okay na ako, guys. Craving satisfied. And, guys, please do follow our Facebook page. Meron na tayong Facebook page sa mga nag-suggest sa akin na gumawa ng Facebook page.
Ayan po, meron na tayong Facebook page at ang pangalan ng ating Facebook page ay Irene the Cookeries. Alam niyo kung bakit? Story time lang guys kasi ganito yan. So, nung sa aking profile, nag-vlog ako before last year. Nagluto-luto tayo guys. And yung mga nakakakilala sa akin, kapag nakikita ako or nagchat-chat sa akin, kasi napapanood nila yung vlog ko, sinasabi sa akin na, cookeries yan? Kaya naman, ang naisip kong pangalan ng page natin is Irene the Cookeries. Yun lang, kami lang. Yun lang, pakipollow po guys. At para po mapanood nyo pa yung iba nating luto-lutoan at mukbang. Ayan, tsaka yung mga mini vlogs natin. Maraming salamat po at hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Bye-bye!